dagdagan ko lang kay tutuki. Tama. O kalong ko mo datangkit ang vlog mo. Ni Nano. Ay, awa, ni kinakapo. Wow. Ay, tigagawa na nini, na ano. Maya kami gagana ka. Dagdagan tala pa rin. Ay, stunoreta. Ginagawa mo. Karakan na bibig. Ginagawa mo. Oo naman. Oh, ma. Basta ako, masaya ka. Kaya po nga sa sabi na ka, potang kayo. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Koke ang babo mangga. Tingnan po natin, no? Gaano po kasarap to. Oh, yun, no? Po kami kumakain ng rambutan. No? Maganda yung pula, nakikita ang pula-pula na lahat. Ito po kabalin. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan, no? Samahan niyo po kaming kumain sa aming hapunan na. Alas 4, maaga po kami maghahapunan ngayon. Salamat po sa mga nanonood at nag-subscribe at sa mga magsa-subscribe pa, no? So, Aposak, lead the prayer. Prayer. Ginagawa mo. Santo Ana. Lord, thank you na lang po sa binigay niyong grasya. Babalik po papuri, pasalamat sa inyo. Hallelujah. Amen. Amen. So, ang ulam po natin ngayon, masarap. Masarap. Dinuguan. Galing Ilocos to. Nirep ko. Sayang. Siyempre, rep mo muna pagka maraming stock eh. Tapos, kalgaretang kambing. Yan, the best yan, kambing. Kambing. Tapos, laing. Galing Laing. Kilano. Balitukan. Madam Bea, no? Madam Bea. O, mauna ka na po nga, tirahan na natin. Baka tirahan pa ng iba yan. Kutsara na po. Oo. Ito akin. Ay, shoutout pala kay Boss Sunny, no? Yuson. Boss Sunny. Pinakagwapo ng Mabalacat. Pinakagwapo ng Mabalacat yan. Si Boss Sunny. Boss Sunny, kain na. Minsan daw gusto niya pumunta rito, makikikain. Sabi ko, walang problema. Ito sa lahat ng pagkain, si Mama ito pa napaglihan sa akin. Ewan ko kung bakit. Dinuguan. Oo. Kaya nung lumabas ako, yung mata ko daw, yun lang ang puti. Di ba? Oo. Tapos muntik pa siya namatay. Sok! Munti ka pang mamatay sa panganganak sa'yo. Ewan ko nga. Lahat po kuhaan natin yan. Ang sarap. Sino nagpaanak sa'yo kasi nung maliit ako? Sinong panganak po? Kaya kung sol. Yung sa sa Balibago. Sarap. Nanay ni Mm. Attorney Willie Rivera. Ano, madro na yun, pasado. Ay, natapon pa kayo. Kahit KJ, siya rin. Pumunta dito sa Magalang. Kaya tal. Kamag-anak namin. Ang dami mo. Kaya yata lapong pasen. Dito na po pinanganak si Ethel nun. Kilala ko siya ang pasa. Namatay na. Kilala mo nga pasa? Kaya mo, maganda yun. Opo. Lagi nakalipustik. Sa Mandani na may Saan nakatira? na Saan nakatira? magayang sa Nicola. Maganda yun. Hindi umalis na walang makeup yun. Tsaka lipstick. Lalo nakapustura. Tsaka maganda naman talaga. Sinita. Nasanay na sa paglilipstick siya ako ngayon. Kasi Saan nagbenta pang Tupperware dito? Hindi ko makalimutan yan. Hindi ba Galit may... pa ako. Binigyan ka pa, giveaway. Ay! Alam mo na yun? May ship na ako nun. Dito natutulog. ha? Maliit pa ako nun. Natandaan ko, binigyan ka pa mga baso. Totoo Dito po hindi. natutulog. Ano sinasabi ko sa'yo? Alam mo na, no? Nagtinda ng Tupperware dito. Nagumbita ako sa baryo. Kami Para dalawa. bibili sila, no? Nakalibre ako ng ano, neta tsaka upuan. Kulay yellow yung ano, upuan. Oh, tsaka yung baso. Alam ko. Si nanay noon buhay pa. Pag dito natutulog, nag-usap-usap kami paggabi.
Hmm. Ang nanay ko siya po gano'n. Anong pinag-uusapan niya? Nung unang panahon. Hmm. Oo. Natandaan ko na. Pagka nakahiga kami dyan, kwentuhan nila yung nakakatakot na. Mga kaple. Gusto hindi. Si mama, si Apong ano. Ano si pangalan? Apong. Dara? Parang nakikita niyang nanay niya kapag kaya dito natutulog. Si Apong Pasin. Pasita. Madro na yun, no? Marunong. Kay, Oo, madro na yun. kay, Kaya no? kay Donic daw, tsaka kay Lydia. Hmm. Kaya kay Doc. Siya nang panganak. Si Apat Pasin. yan. Oo. Hindi api sarang. Mm. Parang may lahing Kastila yun, Ay, Maganda, ang ganda. no? Ay, natanda mo yung nagtinda kami ng Tupperware. Oo. Binigyan kang ano, yung kulay dilaw na bilog na upuan, yung maliliit na ganyan. Libre. Kasi maraming bumili. Galing din Ilocos to. Si Ethel kasi, siyang nagpaanak sa akin. Etel po. Pagkarating ko, kumain kami. Nirap ko na. Sabi ko, sa ilang araw niya, namimiss ko yan, kako. Namiss ko. Kagandaan, namiss ko. Kasama ko kayong kumain. Nakita ko yan. Inalim mo pa yan. Hindi Inalis mo yung takip. Marami eh. Dati. Saan nga? Sa vlogger. Ano nakita mo? Dinuguan. Masarap. Nagluluto sila ng ano yung isda. Ano nakita mo na? Nagluluto kayong isda. Nagluluto si ano si Marisa. Sabi ko sarap ng dinuguan. Nayak mo mo. Marami sa lagayan. Maralat mo lang siguro nun. Na. May para silain. Yung Wow. minsan na lo. Ay po, may para sila. Pati niyang maparas, ha? Ang daming ano, yung nanood nung ano natin, vlog natin, no? Kay Jay. Dalawa yun eh, dalawang vlog yun. Busy na ako. Ha? Kaya hindi ko na-upload, busy ako. Maganda. Maganda. Ang sarap na, sak. Sarap talaga. Manyaman. Sarap. O, pang kanin na, sak, oh. Ano na ito, yung kalabang ko, yung chili. Pero sarap na. May ang Kaya? hangyo. Mahal na ako, mahal. Ito na-miss ko itong daraw na ito. Kaya pong, ano, pinagtabi ako. Love ng dab ako. Shoutout sa'yo, apong-apong. Oo. Pinabi niya sa akin yun. Love ako niya, Malakas pa, apong-apong. no? 90 years old. Malas nga. Na, Si nanay, kahit umabot na ng 250 years old, masaya na ako. ayaw ko na. Na? Ayaw ko nung gano'n. Hindi na yun. Mainam na yung 90 ka na. Hindi na lang mahabot na 90. Ay, bihira Abo ako. lang. Ay na. Drama. Bihira na lang. Lakas pa, nagtitiktok. Kayo minsan may TikTok po kayo. Magtitiktok ka kapatid. Magti-TikTok kayo minsan, no? Kayong dalawa. Oo. Gusto mo, ama? Ay, hindi ko na kaya. Anong tiktok pa? Ya kami puting pun tiktok lo katulad. Lani madirara. Kakan Mama? nila niya.
Payap Ramon. Solo kami. Makalukluk bumupot at tera ko. Bapo tama na kayo. Eh, may naman po kanay kan tita. Kanya nga kaya kami kung tayo. Kaya kaming cellphone. Ang sarap na. Ano masasabi mo? Ba't di mo lagay yung sa'yo dyan? Sarap. Kung kaya, busin na lang. Huwag na natin balik to. Ka-istorya na naman, naubos na naman. Hindi na natin balikan po. Busin na natin yan. O, hindi tayo magpahinga. Kumain na tayo ah. Ang sarap na ano? Kagalit ng kambing. Kaya lang may nana talagang din ko, no? Naman natin. Naman. Ito hindi na malabas yan, no? Ay, hindi makalabas. Malaki yung... Asan yung ano, yung dalawa? Malaki ito. Di ba pa lima yan? Asan yung... Ang dalawang puti. Ito kaya pong to ah. Kaya pong... Lengleng. Alin? Ito po. Yung... Madumi. Ano yung mata? Itim. Awan po. Madumi ah. Lagyan ng pineapple. So, ito. Naman na. Siguro nagluto nito yung asawa nila. Si Kaya, siya na. Ang pangalan, no? Si Bila, si Flexie. Marunong magluto si Trixia. Shoutout sa inyo, sa Ilocos. Sarap Hindi ko po na na. isasayan na marami sila. Mga tita ni Apple. Si Bilas, mga pinsan niya. Marami ah. Ang sexy ng ano niya, na? Kulay niya. Mahusay, ano? Sumayaw. Pero titrain ko kayo. Kayong dalawa. Kaya mo yung nasa? Saan po? Yung training natin, simpleng-simple lang, hapusak. Lagyan ko nagdan dito, akit kayo. O, doon kayo sa taas. Lilipat kayo dito. Pagkatapos dito, akit kayo dito. O, yung mga ganun lang style. Aerobics. Lagyan mo ng hagdanan. Ginagawa mo. Wala. Ginagawa mo. Palagay ko, magte-trending kayo. Hindi. Pwede. Basta di na Kaya natin mo? ngayon. Para uaakit ng ganyan. Ginagawa mo. Kaya mo yan? Ginagawa mo. At kaya baba. Basta yung hagdanan po, maluwag. Hindi makipot. Ito, maluwag yan. Ito po, Oh, yung gagawin. hindi pwede Ganyan yan. ang gagawin mo? Yeah. Bahala na kayo dyan kung ito na. Hindi pwede dyan, mahulito po. Sarap? Hindi kaya lang. Ha? Hindi kayo mabali? Hindi namin kaya kasi wala kami ngipin. Napapansin ko nga, hindi nyo tinitin. Pasensya na po. Matigas nga pala, kaya hindi nyo. Po, wala ang ngipin. Tatlo na lang yung ngipin nyo. Ngipin namin ng may diferensya. Mm-mm. Bagay nito sa baba. Kaya po yung dinuguan. Matagal bago niya namin pumanguya. Pero Parang masarap. bubble gum. Mm. Sarap ng pagkain. Ginagawa mo. Naubos natin yung Ginagawa mo. Naubos yung kanin. Ang kanin ang lakas natin ah. Kwento-kwentuhan na lang tayo yan. Maghihintay na tayo ng gabi. Tapos na oh. Gantuan. wala na araw. Ano to, bituka? Mm. Kanina pa ako kumakain, ngayon lang ako nagtanong.
Pwede pang apon ay almusal niyo. Pwede yan. Almusal po, Bukas. dapat tayo ketang tayo. Bili akong gatas ng kalabaw, na? Ha? Tomorrow na. Tomorrow. Tsaka, diris pa uli, oh. Baka yung itlog. Pwede na. Na? Sarap na ng almusal, ha? Every sa isang linggo, isang beses ka lang dito. Hindi. Ali. Sa susunod pa ako dyan. Kailan siya? Hindi na, sa isang linggo, isang beses. Ang tanong. Sa susunod, alimbawa, dapat bukas, no? Ay, sa Biyernes. Ngayon, ano daw? Biyernes siya kanto, hindi sasama. Sa susunod pa Biyernes. Yan tutukigan ni Biyernes. Kagay din ako na. Kasi magano rin ano, mamakuya ka ano. Wala kang saging dyan, wala, no? Saging sana. Ay, may saging na sa May sa. saging. Huwag ko nga saging na pasa. Ba't tayo? Panulak natin. May para siya yun. Pero kanya man, may para siya. Manyaman yun. Hindi na mapalasam. At yun yun. Masanggam. Manyaman, yapin yung peka kayo ni Dios. Yes, saka gustong-gusto niya kaya. Joel, baka hindi pa umuwi. Ay, may kone po. Si Calvo. May kone po. Ay. Alating kuna. Sino? May lasing ko na. Lelot. Sino? Lalo. Oh, ay, Oh, alam mo yung 570 number ni na. ano, patawag natin kay Edmond. Yan ang tignan Ano mo ba padadala mo? Ayun, tsaka Yung yung ulo ano, niya. baon ni, ano, padadala ko, yung si Yung Clara. binigay ulam dito, tsaka yung... Wala kang number, saka tawagan natin. Meron, dala ko. Patawag. Oh, bigay mo sa kanya. Para kukunin na, magbigay. Padadala ko na lang ako, pupunta dito sa Raymond. Oh, bigyan na lang natin ng ano niya. Gas niya. Kung yung matawag si An, O, bigyan mo sa akin Kukunin mo number. yung number. Hintayin kita dito. Pero masarap yung pagkain natin. Naubos na rin naman natin yung ano, oh. Kanin. Hindi na masyadong marami, konti na yung kanin. Apo nga ni kanini. Saka inom ng kape mamaya. Nakatulog kami. Pupunta sana kami doon, kaming dalawa. Kaya lang, inaantok ako, huwag na tayo malis. Tapos magbablog tayo mamaya. Padala mo na lang kay Joel kako. Sige, pumunta siya doon. Alas 5 yun, uuwi na eh. Si Joel. Nakalimutan siguro. May alas 5 na. 570 na kanina. Oh. Hoy, Piles. Ay, ito Oh, pa. sabihin mo kung ano number, tawagan natin. Buksan mo. O baka walang load dyan. ay, Sa akin may load. alipan to namin kaya na Kunin mo Raymond nga. Kenny. Antay ah. Pabiasa manin to mga kanya. Pareho kami. Itik yung kayo. Wala, itik. Bukas datang na yan yan. Itik yung... May message si Jay. Ah. O ma, di nanda kang pera, yung kami gagana ka. Dagdagan ko lang yung tutuki. Pama, o kalong ko mo datang kitang vlog mo. Nina ano? Ay, Awa, niki nakapo. Wow. ay, tigagawa na nini na ano. Maya kami gagana ka, dagdagan tala pa rin. Ay, stunareta. O, karakan na bibipera kaya kay Jay. Ginagawa mo. O, ma. Ginagawa mo. O, basta masaya ka. Kaya po nga sa, sabi na ka, putang kayo ako mag-vlog ano. Ay, Mag-cook yung babo mangga. Fake news. ay, sugna. Ginagawa mo. Sugna kami. Oh. Ginagawa mo. Ang daming message. Bakit Oh. alam niyang umakyat? Oh, alam mo, papakyan ka na may message. Ma, karano nyo memipe o kakanyang kayo. Pwede naman tungkal ditak minisan nyo. Oh, 3 araw di kami naglalaba. oh Di ba- nakikita kayo may CCTV dito? Ewan ko sa kanya. Di sabi ko, nag-swimming. Tapos, Wala yan. Umuiyad mo na ng balwi ito. Oh. Oh. Karakalta pinipi. Basta ma, pabore sarili yo, isto mag-vlog kayo. wala, ay, sugna ako nini. Dagdagan yung kanan nyo. Oh, tignan mo. Alam niya. Siyempre nanonood siya ng vlog. Naman kami aldol-dol. Basta pa-check ko lang, impama nga ng pompera, sabihan mo kako ang pokang kuya ko. Ba? Halo, John Mirik, Na? kanya. Ba, tay, diyan mo na ako. Ginagawa mo. Bibiro ko. Ginagawa mo.
Po, fake news, fake news. Oh, ingaw sana kanina yun, nina. Wala, lahat ng hausan. Magkaya mo, ayan, oh. At yan, Alta. kahit Ay, ni ang Raymond. balay ko yung Kenny. Raymond asa ka na. Kami gagana ka. Tayo. Raymond asa. No one niya wari, kaning messenger or Yeah, kaya at kay messenger Kareta yan. natin messenger or can call? Yang call ni Raymond, kay messenger. Messenger yan. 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 Adwala, ba't nung alwaya yan? Saan niya lagyo? Nino, Raymond Ken, wala niya malagyo Ken eh. Raymond asa ka ni. Wala lagyo. Ba, yat, kasi lakwan niya ang nga po yan. Bahal ko yung ating kaya, yung ating lagyuken yan. Ilawin mo. Etik ba, lunong kayo, ne? Matinikit. Raymond, nana po kahi. Kalala na ito kang JP. Wala. Aruba yung makakabig Ken eh. Ha? Aruba. O messenger kaya na mo. Tao ng kaya. Anam, Alden. Aruba. Lamir. BFF Grace. Sige po. Aso? Oh. Apo si Mang. Bako Aso? tati pa apo si Simang tempo. Na? Kaya. Ute may aliwa. Ute Ito nakalagay dito sa cellphone. Ano gagawin ko? Ya, itik. Ay, ute na. Balong gamitan Kaya cellphone. ningan po yan yun Itik eh. balong na nga dyan. Oo. Ito nantikay niya. Itik. Sa gayaws ni Raymond. Nanyo lagyo wari. Nung alala kay messenger kay namin yan. Baka nandito sa messenger siguro ang hinahanap natin. Baka po sa Yan, messenger. yan. Alam mo na. Ruby Ann. Wa, Arcila. Yan namin Yan. yan. Oh. Sige, call ka yan. Call and call. Sige. Walang internet dito Apusan. Ay, wala pang minsan. Doon. Ito lang tawagan mo. Ito lang, call mo lang to ito. Sige kayang Call back, no? Sa ano Call back. titinig Yan, niya? yan yung pula. Yan. Yung pula, Kine, titinig mo. Call back. Oh. Oh, yan, call back. Doon. Malawin ka na. Pakuha mo yung ulam dito, Kam. Padala mo na rin ito. Ito, gusto nila yun. Ayun, sarap nito. Pagdala mo nila eh. Uwa, maparas. Ano, may Bala mo galang uling totoo may na pali. eh. Bala mo galang totoo. Ito pinyabi ko eh. Naman Malya. totoo. Malya, ba? Buka, dispiras na Ay bukas naman na. po totoo. Ginagawa mo. Sa'yo. Ginagawa mo. Sa'yo. Mag-vlog ta ka dyan. Mga palauta mo. Ne? Lota mga paras kasi. Saan tayo makakapunta? Punta mira sa banda kay. Sorsogon. Ha? Sa daw. Oh, saan pa? Sapo. Ito tayo nga po. Oo. Tagal na hindi pumupunta doon. No? Sarap ng pagkain. Oo, kapsiko. Ayan, masala pa yun. Buti hindi umulan, ano? Pero hindi mo lang kanina dito? Mali, hindi. Hindi kagaya kahapon, ay. Lakas ng ulang kahapon. Nandiyan sa kabila, si Yasa. Kala niya kaya pindutin yan? Kala ko darating si Tek. Na. Bukas. Sabi ko, 24 nila dala. Bukas ng hapon. Ha? Hindi rin sumasagot. Message mo na lang. Ah. Wow. Oo, muta. Karon walang ano dito. Hindi, i-ano ko lang. I-message ko tapos yan lang niya. Wow. Oo. Maaga pa naman eh. Oh? Hindi, bakanta makuha nila yung ulam, makain nila. Bante na mumuli. Bagay rin na Nandito, meron dito. Oh. Naniya? Nakakuha ng wifi dito dahil galing ka doon sa mama. Niya nga. Anong kakabig ko? Munta ka kene. Papuntan may Raymond ah. Papuntan may Raymond. Kunin niya yung ulam, ma'am. Kaya papuntan ni Bobby, makanyan. Raymond. Kunan mo yung tameto lechon manok. Makaya sabi ako na. kunan mo yung ulam. Papuntan may Raymond. Gata niya pamasahin na para gas. Pakuha mo. Yung ulam, ma'am. Yung ulam, Pakuha ma'am. mo yung ulam Okay. pang metong barangay. Ginagawa mo. Ulam. Ginagawa mo. Lola Prasing, ah. Kenny. Lola. Francine. Pansing. Iska.
Anong kay? Pachikay. An papuntan mire mo an pakwa mo ing ulam kay ni Lola Francing. Ne. Okay na? Kaya kami gagana ka. Ating kang paragas. Sabihan mo kaya may gagana ka ne. May Ga- gaga na ka. Gagana ka. May paragas. Gumaga na ka. Ako. Ay! Ano? May gagana ka. Atin niyang paragas. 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 Yun no? O, yung message ka niya na. Well, na-message ko na. Awo. Okay na. Mababasin mo. Magbablog ako. Kukuha si Apong Asa. Sige po. Sige. O, pusak. Vlog natin. Dapat may ako. Oh, ang dami oh. Parang ang bilis pumula ngayon. Oh. Yun oh. Oh. Ito, pusak. Dapat manikuha ko. Yan no. Para kalbagya. Tumoy. Sige, tirayan mo lang tirayan. Yan oh. Ganun yan. Yan. Yung tunggal-tunggal na rin eh. Yan. Yan. Yun. Dami oh. Pangimagas. Yan oh. Lagi yung plaso ngayon kita. Yan yan. Sige, konti na lang apusak. Makukuha mo na. Hindi niya. Makalito. Yan, ang dami niyan. Yan, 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 yan. Yan, yan.